Mga ka-auto, meron naman tayong ayusin ngayon na alternator. Ang nangyari kasi, tinawag tayo ng tiga battery charging kasi nga kahit kakargahan nila yung baterya, wala ring kwenta kasi hindi kakarga yung alternator. So ang mangyari ngayon, tingnan natin tong alternator. Parang nawala na rin ng pag-asa tong may-ari kasi nga paggabi na. So tatanggalin natin to. Simple lang naman, dalawang bolt dito sa ibaba, tapos dyan sa taas yung isa, at dito sa baba yung dalawang bolt na kabit. So tanggalin natin to. So ayan, dito na tayo. Binaklas na natin tong alternator, tapos pa-symbol na tayo. Ang mangyari ngayon, lilinisin lang natin kasi may nakita akong langis dito sa contact nya. Mataas pa naman yung carbon brush. So lilinisin lang natin yung commutator nya, yung higaan ng carbon brush. At ito, pa-symbol lang nga tayo. Nilinis lang natin lahat, mga dumi, yung contact nya. Subukan natin kung kakarga siya. Pag kumarga to, so wala na tayong problema. Kasi may nakita tayong langis tsaka dumikit yung carbon brush sa ilalim, so hindi nagta-touch doon sa commutator yung carbon brush. So ngayon, ito, pa-symbol na tayo. Ang gagawin na natin is dahan-dahan na nating ipasok ng walang masasagi, tsaka yung carbon brush nya kailangan hindi mabali. So yan. Tapos kabit natin yung mga screw. Tatlong screw lang naman dito sa loob. Tapos may nut doon sa labas, yung nut na may insulator para sa positive. So screw muna natin to. Itong dalawang tapat na screw, ito yung sa carbon brush. Tapos dito sa kabila, isang screw, tapos may katapat na bolt. Pero yung panghigpit niya doon sa labas is nut. May insulator na fiber para hindi mag-ground kasi positive yun eh. Yan, higpitan muna natin to. Yan. Tapos dito sa likod, yan, ito yung nut. Yan, insulator muna, tapos nut. Yung nut na number 12 mm yung panghigpit nya. So higpitan muna natin to. Tapos pagkatapos nito, siyempre kabit natin tong rotor nya. So bago natin to ikabit ang rotor, hanap muna tayo ng pang-lock natin sa carbon brush. Yan, ito, yung wire, yung solid na wire, yung hindi madaling mabaliko. Yan, pang tusok natin para pang-lock sa carbon brush. Ito yung kung paano natin babalik yung rotor sa loob. Baka masira ng slip ring o yung commutator yung carbon brush natin. So kailangan ilalak muna natin to. Ididiin natin sa ilalim ang carbon brush, tapos ilalak natin sa pamagitan ng itong alambre. Yan, idiin natin pa ilalim na hindi siya lalabas, para pag kabit natin ng rotor, hindi masasagi sa slip ring o sa commutator yung carbon brush, baka mabali kasi. So yan, dahan-dahan. Tapos yan, balik muna natin kasi medyo alanganin. So
kailangan talaga matiin ng mabuti. So, so okay na siya. Yan, nawala na yung carbon brush, nasa ilalim na, nadiin na. Tsaka natin ilalagay ang rotor. So yan, pa-symbol tayo ng rotor nya. Ang ginawa natin dito mga ka-auto, hindi tayo bumili ng carbon brush kasi mataas pa yung carbon brush nya. Ang ano lang, yung contact lang yung nawala. Tinister natin kanina, nawala yung contact. Sinolda natin, may nag-loss. Tapos ito, binalik na natin pagkatapos natin nalinis. So dahan-dahan lang natin i-assemble to, baka may masira sa ilalim. So ayan, tapos kabit natin yung 4 na screw. Screw bolt dito sa pinaka main housing ng alternator. So sa mga nanonood dyan, shout out nga pala sa inyo dyan, yung mga subscribers natin. Salamat sa suporta nyong lahat. So saka yung sa grupo natin sa Magic 10, so, thank you sa suporta, sa walang sawang support nyo. Thank you sa inyong lahat. Yan, tapos na natin na assemble. So pakabit na tayo doon sa sasakyan. Gagabi na, linggo pa naman ngayon. So kaya nga ginawa natin to ng paraan kasi walang mabilhan ng parts. So ayan, dito na tayo, nakabit na natin yung alternator. Hindi ko na napakita kung paano natin kinabit kasi nga mahirap mag-assemble. Tayo lang din ang nagbibideo. Importante nakita nyo kung saan yung mga bolt na tatanggalin tsaka ikakabit. Yan. Saka itong testing natin tong live nya kung may kuryente. So kabit muna tayo ng baterya. Yan. Paggabi na. Ang mahirap kasi pag hindi kakarga ang alternator tapos nag-iilaw, wala. Siguro mga 1 kilometro wala na, patay na yung baterya mo kasi hindi kinargahan ng alternator. So, ayan, bago natin kabit, testing natin kung may live. So ayan, ayan, may live. So kabit natin to, tapos higpitan natin.
Huwag niyong gayahin yung style natin na ano, nakakabit na yung baterya. Kung higpit kayo ng nut, baka kasi mag-ground dito sa carburetor, masagi, mag-ground, baka masunog pa yung ano nyo. Ito ginawa ko lang para mapakita sa inyo na may kuryente yung galing sa baterya. Pero ang ginawa kasi natin, siyempre, ang proper is tanggalin muna natin yung isang koneksyon ng baterya, tsaka natin higpitan. Ayan. So, testing tayo ng paandar. Yan na. Malalaman natin, yan, nakumarga siya pag medyo may magnet. Yan, ito yung manual. Tapos itesting pa rin natin ng tester. Kakarga ba talaga siya? Tapos pwede rin dito. Tatanggalin natin yung isang koneksyon ng baterya. Tapos pag tinanggal natin, pag hindi namamatay yung makina, ibig sabihin kumarga yung alternator yan. Tatanggalin natin yung isang koneksyon positive. Pag hindi namamatay yan, tinanggal yan, hindi namamatay, so ibig sabihin kumarga yung alternator. Tapos ibabalik natin yan. So higpitan natin to. Tapos tester pa rin natin para makasure. 3C. Yan. 3C. So yan, 13 mahigit. Ayos yung karga.